Dito tayo ngayon sa VapeCon, pare. At Grabe, ang lamig. Ang lamig. Diyan pa lang ah. Oo nga eh. Pero parang pinapawisan ako. Oo nga. Ang sakit din sa mata. Ang sakit din sa mata. Oo nga. Tsaka ba't may liempo dito? Ay, ayun pala yun. siguro naman di ko na kayo tuturuan gumawa ng inihaw na liempo kasi isa yan sa mga putahe na kahit sino may sariling version eh, di ba? Pero ang gagawin kasi natin ngayon sa episode na to, subukan natin kung saan pa ba natin pwedeng gamitin ang inihaw na liempo. Kasi para sa akin, yung inihaw na liempo ang isa sa pinakamagandang expression ng Maillard, pare. Yung lasa ng tusta. At saan pa babagay yung lasa ng tusta na yun? Alamin natin sa episode na to. And ewan ko, di tayo gagawa ng normal lang na... Well, gagawa tayo ng normal na inihaw na liempo pero hindi yun kasama sa dish natin. Basta, unahin muna natin gumawa ng inihaw na liempo, pare. Meron tayong liempo dito na talaga namang... yan, yan natin yan. 2 kilo yan. Tapos from here, kahit ano na, ibang salt and pepper lang eh, di ba? Pero para sa akin, kailangan dyan ng salt, acid, tsaka paminsan-minsan konting asukal. So meron tayo ditong piniganang kalamansi. Okay na muna yan. Tapos importante din, nakasama yung balat. Alam nyo na yan, may lasa sa balat. Ang lemon zest may balat, ang calamansi zest may balat. Sorry, ang lemon zest may lasa, ang calamansi zest may lasa rin yan. Yan, pati yung taas, sama natin. Tapos, eto, dito ka na mag-freestyle eh. Ketchup. Pare, alam mo, iniinom ko to. Pero hindi ko gagawin. Ay, Wag shit. mo pahihiyain. Naniniwala kami sa'yo. Kaya mo yan. Huwag pahihiyain. Siyempre, kailangan pakita mo sa Oo. Hindi kasi ito, marami tayo. Hindi, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Talaga? Kaya. Talaga kaya ko? Kaya mo yan. Talaga kaya ko? Kaya rin kitang palitan. Or seasoning, yung iba toyo ang nilalagay. Nasa sa inyo naman yon. Kahit ano nga, di ba? Freestyle nga yan eh. Before I let you go. May isa pang nor dito. Grabe naman yan. Nagamit talaga Oo. ang Nordi. Pero sabi sa'yo, kunyari, pag ako nagkasasakyan, papabalutan ko yun, nor. Oo, tol. Pero yung gagawin ko. Kasi I am a proud nor user. Pare. Chicken powder. Kasi ba't hindi? Kasi parang ano na to, medyo Pinoy barbecue style na to, itong ginagawa natin. Mamasita. Sabi nga ni Chef Boy, donde está Santa Claus? Bawang. Mas prefer ko actually ang garlic powder kahit medyo buo-buo na to. Medyo namuo na yung garlic powder natin kaya dudurugin natin. Mas prefer ko actually ang garlic powder sa kadahilan ng dahil nga high heat method ang gagamitin natin which is ihaw. May tsansang masunog ang ating bawang, pare. I mean, yung bawang kasi pag nasunog yan, alam mo mapait yan, pare. Mapait pa sa akin yan noong 2020, second quarter. Kaya mas okay sa akin garlic powder. Yung iba naglalagay pa ng mantika dyan, pwede naman tayo mag-chicken oil. I mean, okay lang din naman, pero actually no need na. Kasi mamantika naman ng liempo eh. Pero andito rin, hawak ko na eh. Diba? Goma, protection. Bata pa kayo. Yan, lamutakin lang natin. Ngayon dito, eto hindi nyo to pwedeng tikman. Alam nyo naman yan, ilaw na baboy yan. Meron akong mga kusinero dati na nakakatrabaho. Tinitikman nila yan. Tapos dinudura nila. Wag pa rin, boy. Wag pa rin talaga. Ako din yun eh. Oh, kita mo? Ginagawa na kasi ng Vivian yun. Ayun na nga, merong- Vivian. Pag namatay ako, kasalanan. Ayun, yun na nga. Pero ako kung gusto niyo lang din ganun, bukod nyo ng timpla pre. Tsaka nyo ilagay yung baboy. Kumbaga, Diba? tinimplan mo na yung sauce sa iba. Yes, pag okay na yung timpla sa'yo, kawkawin mong ganyan. Ang galing Tikman mo, Alam di ba? Minsan, talino mo din. Hindi naman, wag ka namang pero thank you. Pero yun nga, wag yung titikman to. Eto naman, hindi naman talaga to masyadong kakapitan ng lasa. Kasi para sa akin, alam niyo yung pagka nagluto ka ng fried chicken, na tinimplahan mo na, tapos niluto mo on the spot, parang hindi mo naman kailangang pakapitin at papasok naman yung lasa sa loob niya. Ganun din ang tingin ko sa ganito. Ngayon, kung gusto yung marinate overnight, pwede naman. Pero ako, hindi na kasi maubos na yung uling namin. So, eto, pwede nang isa lang to, pare. Kasi ang pinakamahalagang aspeto naman talaga dito ay yung tusta, pare. Salang na natin to. So, eto ang ating ihawan setup, pare. Ganun pa rin naman talaga siya. Bricks lang. Hindi siya nakapatong sa simento, nakapatong siya sa bricks din. So, walang mangyari pagsabo dyan. Kasi minsan, pag gumawa ka ng ganyang ihawan, sa simento mo nilagay, maaaring explosion ba? So, yun yung liempo natin. Ilatag na natin. Nga pala, yung iba nakikita ko nag-iihaw ng liempo, sobrang dikit sa apoy. Kami medyo sa baga. Kami medyo malayo ng konti. I mean, kanya-kanyang sanayan lang yan. Ako sa ganito ko mas sanay. So, kunin natin yung liempo natin. Ilatag natin sa parilya na mainit na, pare. Hindi pa siya mainit. Cut mo muna yan. Painitin muna natin. Yung parilya namin, medyo malalaki yung butas niya. So, may chance ang lumusot yung
Liempo sa ilalim. Pero, wag naman sana. Parang medium rare na ako, boy, ah. Bakit? Baka ka ba? Parang may gusto kang sabihin doon, ah. Ako yung medium rare, hindi ka naman baka. Ano ako? Dapat well done ka. Dahil? Wala lang. Manok kasi. Mahirap na Okay, mahirap. chicken. Okay, chicken ako, chicken ako. Hindi ako baboy, chicken ako. Alam ko, hindi magandang practice na kahit nasa bowl yung ano natin, pagkain natin, nakalapag siya sa sahig. Kasi ayon sa hazard analysis, critical control point, or HACCP, dapat daw 6 inches from the ground. Pero isipin nyo na sa swimming tayo. Sa swimming, nawawala lahat ng ano ng standards di ba pare? Yan. Ito mahalaga to. Kung tawagin dito sa amin to ay bastihan. Basting ang tawag dito. So, pinapahiran mo siya habang niluto. I mean, basic na to. Alam nyo naman to di ba? Kung tutuusin, dapat din nyo na tinitingnan tong portion na to kasi alam nyo na to So, ikat mo muna yan. Fast forward tayo mamaya pagluto na yung mga liempo natin, pare. Pero nangyari. Ba't ko yun nandyan? Ha? Wala, may busy si boss. Busy si boss. Yan ang baliktad na namin. Kailangan consistent yung pagbaliktad nyo. Titignan nyo mabuti. Ay, Tapos papahiran nyo. Yan, ito yung nasunog na yan. Mali yan. mali yan. Tapos pag may umaapoy na, kailangan mag-ready kayo ng tubig. Tapos bibisikan nyo yung Ina. umaapoy. Sumpalitan si boss Asa ba si boss? Busy. Busy. Tapos pahit-pahit lang. Boss, Oy, ano ba ang boss? pinapa-final cut ko lang yung upload natin, pre. Alam mo naman tayo, pag-ganon-ganon tayo. Pag-ganon-ganon. Pag-ganon-ganon. Diba? Paano? Ganon. Ganon-ganon. Luto doon, edit dito, di ba? I mean, dapat efficient tayo. Bakit, pre? Anong atin? Wala naman. Kasi yung isa doon, Ninong Ray na eh. Ay, yun ang rin na isa Oo, doon? gusto kong palitan, boss. Payat, pre. Hindi Ay. mangyayari yan. Ay, hindi mangyayari. Hindi mangyayari yan. Sige na. Huwag niyo susunugin yung liempo, ha? Ay, oo, boss. Sige. Kumakain na kami doon eh. Marunong tong bata. Marunong yan, ha? Ninong Ray na payat, ha? Ay, oo nga. Marunong yan, ha? Yan ang gusto ko, yung tusta. Oh, boy. Di ba? So beautiful, so nice. Like me. Tingnan natin yung gitna. Pucha, grabe ka bumuwis, ah. Okay na? Okay na. Tama yun. Ang baboy mo! Tatagain kita. Diba? Yan. So I guess okay na to. Pare, Amity, tapos ka na ba dyan? Ulitin mo, natataranta, boy. Natataranta, pre. Natataranta. Ako, sunog. Ako, sunog. Wala na, matabang na yung liempo, pre. Parang sinabawan na. Inihaw na liempo. Masarap. Ang galing mo, Amity. I love you. Tamis, alat, konting asim, tusta. Yun talaga yun eh. Para sa akin, yun talaga yun. Ang hinahanap mo sa inihaw na liempo ay yung tusta talaga. May mga bagay na pag inihaw mo, minsan wala naman tusta. Tulad ng bangus, pre. Inihaw na Nasa balat lang ito. nasa balat lang yun. Tapos hindi mo naman kinakain yung balat. Eto, kakainin mo talaga yung tusta. Yun yung bagay na gusto nating ipahiram sa ibang dish na gagawin natin ngayon, di ba? Ang una nating gagawin ngayon ay parang tagal namin pinag-isipan to. Para tong French onion soup with inihaw na liempo. Pare, simulan na natin yun. Meron tayong mga sibuyas dito and... Wait lang. O pare, and mas maganda talagang gamitin na sibuyas dito para sa parang French onion soup natin ay yung yellow onion, pare. Yung brown yung balat. Yung talagang pinakaganda. Pero nagkaroon ng miscommunication sa pamamalengke namin. Hindi yun ang nabili. Hindi na pa ipaliwanag na maayos. Sorry. Okay lang yun. Sorry. Okay. Nagsabi ba Sorry ako na eh. na kasalanan ni Alvin, na kasalanan ni Totong na mali yung sibuyas sa binili? Wala akong sinabi. Nag-sorry ka na lang. Hindi ko naman hinihingi ang iyong paumanhin. Sama loob nito. Ano yung batang napagalitan? Oo. Pero okay lang naman to. Mas matamis lang talaga yung sibuyas na yun. Pero eto, goods na yan pare. Huwag kayo masyadong ma-pressure. Ito nga, patubo na uli. Oh. Sana pala, di ko pinuto. Panibagong sibuyas sana yan. Hindi ata yan. Pwede pa ata itanim yan. Napanood ko yun sa Facebook. Sa Facebook? May napanood din ako sa Facebook eh. Parang sumasayaw siya ng ano bang kanta yun? My Heart Went Oops ba yun? Hindi ko sure. Tira mo to pare, parang ang dami-dami nung sibuyas natin. Pero ganun talaga. Kasi ang gagawin natin dito, i-cook down natin ito ng matindi, matanggal ang karamihan ng kanyang tubig, at manatili yung tamis, mag-concentrate yung lasa ng sibuyas, pare. Tapos salang na natin yon pare. Hindihan nyo. Tapos umpisa, sa medyo high heat muna, hanggang pinapabuelo lang natin yung init. Lagyan natin ng konting mantika, pare. Tapos lagyan natin ng konting asin,
to draw out the moisture. Para kasi gusto nga natin na medyo ma-dehydrate siya. Tapos syempre, lalagyan natin ng inihaw na liempo. Yun, kaya gusto na nga natin mag-infuse yung lasa ng ihaw dun sa soup na gagawin natin. Pero wait lang. Meron dyan isa, pre, may buto eh. Okay na ba to? Hindi. Kailangan ko yung may buto kasi technically soup yan. Yan yung pang-stock natin, pare. Yan. Kunin ko na tong portion na to kasi ito yung may buto eh. Ito, Amity, balik mo dyan. Hindi ka pa tatapos. Kutsa, ako lang ata ang unang-unang gagawa ng French onion soup na may ketchup. Sorry. Lagyan natin dito, pare. Tapos piliin natin yung pinaka-tostadong parts. Ito, pare, oh. Tostado. Parang yung palabas natin sa GMA, pre. Alam mo ba yun? Marami silang tato. Tostado! Jerome, wag mo ilagay yun, Jerome. Medyo corny, baka mabwisit yung fan. Kaya yung fans nga. Hindi porkit hindi nyo na-gets yung reference ko, eh hindi na nakakatawa. Naisip ko kasi na dahil nga ang French onion soup ay merong deep caramelized flavor, and technically speaking, etong ginawa natin sa baboy ay deep caramelization. Feeling ko magko-complement sila sa isa't isa. I do not know. I am not sure. That's why we're here. We want to find out, di ba? Haluin nyo lang, and every now and then haluin nyo kasi ayaw nyong matusta muna yung nasa ilalim na part ng sibuyas. And gusto natin dahan-dahan, pare. So, medyo matagal-tagal to, babantayan nyo, wag nyong iiwanan, di ba? Doon muna ako. Tignan mo to, pre. Nangunti na talaga yung sibuyas natin. Di ba? Tapos nag-brown siya. Yung browning na yan ay yung caramelization ng sugars na present doon sa sibuyas. Also, I'm sure nakatulong din yung tusta ng baboy natin. Yung mayard na galing sa baboy natin and yung kung ano-ano pang nilagay natin dyan. Ngayon, lalagyan natin to ng tubig. Traditionally, I think stock talaga ang nilalagay dito. Beef stock ata. Pero dahil nga dito, pinili talaga natin yung may buto and may karne naman tayo dyan. So I guess, parang gumagawa na rin tayo ng stock dito mismo sa dito. Yan. So yung 1 kilo sibuyas mo, baka mga I don't know, 5, 6 portions lang ng soup doon. Depende. So, pakukuluin lang natin to hanggang mamaya. Yan. Diyan ka na lang muna. Hindi, dito pala dapat. So, ngayon, gusto kong i-discuss yung paano ba nagko-complement ang lasa sa isa't isa. Katulad sa color wheel or color palette, yung mga kontra sa kulay, yun yung mga ano yun eh. It's either clashing sila or, teka, nasusunog ang aking wooden spoon. Sunog na naman, boy. Yan ang mayard, pare. Yan ang tusta. Yari man sa mama mo. Oh, alam mo kanina ko yari? Kay Mama Sita. Anyway, tulad nga na sinasabi ko kanina, minsan, yung ano sinasabi nilang opposites attract, di ba? Kapag masyado kayong malayo sa isa't isa, minsan, nako-complement yung isa't isa. Minsan naman, pre, yung mga magkakalapit na flavors, yun ang okay din naman sila sa isa't isa. Ngayon, dito sa ginawa natin, deep caramelized flavor, ang nakuha natin doon sa sibuyas, and yun din naman talaga ang binibigay nung ating inihaw na liempo. Ngayon, dito sa kabila, gagawa tayo ng panibagong dish na yung deep caramelized flavors ng inihaw na liempo ay paparisan natin ng mga fresh ingredients, pare. Mga tart, sharp, acidic, and medyo, basta, gawin na lang natin to. Gagawa tayo ng Pinoy ensalada gamit ang ating inihaw na liempo. Usually, ang ensalada, parang side dish lang ng liempo yan. Ito, i-combine natin, pare. Meron tayo ditong sibuyas na pula. Rekta na natin dyan. Sibuyas na puti naman, pare. Pagdating kasi sa ensalada, parang ano lang eh. Parang kahit anong pwede mong ilagay eh. I mean, huwag ka maglalagay ng Toblerone dyan, alam mo yun. Pero may ensaladang talong, ensaladang, nakita ko dati, ubod. Di ba? Kahit ano eh. So tayo, dahil healthy tayo, baboy ilalagay natin. Inihaw na liempo. Tapos tulad ng ginagawa ni Chef Boy noon, pipigain na lang yung kamatis. Manggang hinog. Sorry, hilaw pala. Ayan. Para maiba naman, di ba? So, it is different. Kaon yung subtitles ko. Sorry. Sabi sa gitna daw malalaman kung maasim talaga yun. Ayun na, sige, miskan. Uy. Ayun na, sinasapian na. Mantokwang kinsay naman to, boy. Muntik nang makalbo yung kingsay mo, Binayaran mo pa ba to? O pinulot mo sa kalsada? Spring onions lang. Lagyan natin dyan. Mas maninipis lang din. Alam mo bakit? Bakit? Pipiliin yan eh. Ha? Yan oh. Yan. So medyo ngayong na ano ko, para tong ano, alam mo yung kilawing baboy, pare. Medyo Hindi. parang gano'n.
Kilawing baboy, pare. Hindi eh. Kilawing baboy, pare. Kilawing baboy, pare. Parang ganun siya. Bakit pinagkakausap ka? Bakong pangit ng dulo. Wala ebidensya. Yan. Naalala ko nga kasi, lagi kong naaalala tong story na to. Tuwing nakakita ako ng tuwing nakakita ako ng latek. Chef JP, nung nandun kami sa Fiesta in a Box, Lair 1, nagkamali siya na akala niya tamarind paste. Diba? Tapos nilagyan niya ng suka. Pagkatikim niya, latik pala. Yung nagkamali siya. Pero pagkatikim ko, boy, parang akong nakipag-face bump kay Maros. Eh. Mind blown ako, pare. Ang tindi talaga. Ang sarap ng kombinasyon ng suka at latik. Pero ngayon, ang gagamitin natin ay hindi suka. Kalamansi, pare. Natin yan dyan. Ito, hindi ko alam ano magiging neto. Magiging lasa neto. Patis, pare. Ba't di tayo magdagdag ng kakaibang asim? Oh. Meron tayo ditong balsamic glaze. Basically, balsamic vinegar na niluto na may asukal. Suka pa rin naman yan, tol. May tamis pa rin naman yan. So, why not pork nut, di ba? Koro! Poknat daw! Tangina. Pag sinasabihan mo marami, hindi ako nagagalit. Hindi ko sinabi yun eh. Balsamic glaze, pare. Come here. Tikman mo. Tikman mo, boy. Tikman mo. So, ito na yung pinaka-dressing natin. Siguro kailangan din natin lagyan ng konting mantika, olive oil, Moragila, Antico, Frantoio. Baka naman. Baka naman. Etong na to, etong olive oil na to, medyo may pait siya, may spicy na siya. And bagay na bagay yon sa ating inihaw na liempo. Kasi yung mga ganung bagay, pait, konting parang herbal flavor. Yun yung mga nagkakat ng richness, ng fattiness ng baboy natin. Oh, konti lang muna. Look at the colors, mamen. Parang may gusto pa akong idagdag dito eh. Di ba dapat lalagyan natin to ng itlog na maalat? Pero hindi ko alam kung magka-clash yung flavors nila. Hindi ko sure. Pero Cecil, gusto ko pa rin mag-integrate. Baka on the side na lang. Pero eto, bagoong. Para hindi latik yan. Huwag yung lalagay sa tasty yan. Paminta, pare. Pero there's still something missing. I do not know what. Parang gusto ko ng konting anghang eh. Alam ko na hinahanap mo. Ano hinahanap Ito ko? ang nawawala. Ano nawawala? Avocats! Okay to, hindi. Oo, parang okay to. Parang goods to. Deflating na tayo, pare. Upon further discussion, na-realize namin na wag na lang namin ilagay yung avocado. Hirap sa'yo eh. Kasi pag tinignan mo siya, mukha naman siya okay, mukha naman siya masarap. Pero parang hiwa-hiwalay na component siya. We need something that can bring the dish together, pare. And meron kami nakita nito. Love. Tama. Love, unity, peace, Friendship. Meron kami nito. Yung shredded na papaya na ginamit namin dun sa hindi ito, Ilocos Empanada video natin. Nandyan yung link kung gusto nyo panoorin. So, ilagay natin yan dyan. Ayan. That's what I'm saying. Yan ang sinasabi ko. I think this is done. Pwede na tayo mag-flating. Pare. Yan. Cool lang natin yung yolk. Pare. Plok, plok, plok. At eto na, pare, ang ating ensaladang inihaw na liempo. Tikman na ba natin to? Mamaya na sabay-sabay. Mamaya na, no? Mamaya na. Mamaya na. Tikman na dapat. O, di tikman na natin yan. Sabi ni Ian. Sabihin mo lang, boy, kung nagugutom ka. Hirap sa'yo sa pandama yung flow ng content natin, eh. Masabi mo sa akin, baka ng ulam, diba pare? Pero, ewan ko, tikman na lang natin, pare. The perfect bite, pare. Pasdila. Buti nga. Sige, Galit. Genghis Khan. I declare war, pare. Ensalada vibes, pare. Andun talaga yung mga elemento niya eh. Earth, Pero, wind, fire, water. kalimutan mo yung heart. Heart. Di lalabas si Captain Planet yan, pre. Mahirap sabihin eh. Kasi fresh yung lasa ng mga gulay natin. Tapos may asim pa siya.
Pero, andun kasi pre yung latek, which is deep yung flavor niya, caramelized yun. Andiyan din yung bagoong, di ba? Deep din yung lasa niya. Andiyan din siyempre yung tusta na galing sa liempo natin, na hinalo natin dun sa loob, di ba? Again, malalim pa rin yung flavor niya, deep pa rin. Pero at the same time, andyan nga yung mga mangga, kalamansi, di ba? Ang sarap nito, dapat i-try nyo to. Hindi naman to malayo sa ordinaryong ginagawa nyo. I'm sure pag nag-ensalada kayo, malamang meron kayo inihaw na liempo, pati nyo pagsamahin. Di ba? Kasi masarap siya side to side. Bakit hindi, alam mo yun, magkasama na talaga. Di ba? Try nyo to, ang sarap. Nalawayan ko na. Germs ko na to. Akin na to, boy. Di ba? Akin na to. Ang next na gagawin natin ay very basic, simple-simple, malamang nagawa nyo na sa inyo. Gagawa tayo ng bagoong rice. Kuha tayo ng isa, pare. Yan. Kunin natin yung taba. Subukan lang natin kung kaya pa nating pagmantikain yung taba ng baboy at yun ang gagamitin natin sa ating fried rice. Lagay natin yung sa malamig na kawali na wala munang mantika. Tapos salang na natin to. So, hintayin lang natin dahan-dahan umangat yung temperature and hindi ko talaga sure kung mapagmamantika natin na maayos to kasi nga baka masunog. Pero tingnan lang natin. Kaya nga tayo nandito dahil tayo ay natural scientist. Kung mapapansin mo dito, pre, ayan o. Medyo mas nangitim na siya ng konti pero hindi pa naman siya amoy sunog. And nadagdagan din ng mantika. Pero ayoko isugal talaga eh. I am not a risk taker, pare. So, proceed na tayo. Bawang. Maraming bawang, syempre. Yan. Nasa sa inyo na yan kung anong klaseng browning ng bawang ang gusto nyo. Ako yan, yung light brown lang. Pwede na sa akin yan. Ngayon, lalagay tayo ng napakabangong may nahihirapan doon, pre. Hula ng kalan. Okay na. Napagtawanan natin si Alvin. Bagoong, pare. Pinakamasarap na bagoong na makukuha nyo. Ang pagpili ng bagoong ay parang pagpili ng wine, pare. Huwag mong ipangluluto ang bagoong na hindi mo kakainin. Kanin, pare. Ang pinili namin kanin dito ay yung natural na malagkit. So, mumurahing Japanese rice. Yan. Pwede naman kayo ditong magbuhagag. Pero ako pag bagoong rice, gusto ko medyo Bango. medyo wet. Alam mo yun? Ako rin, gusto ko rin. Lahat naman ata tayo. Tingin, pakita mo! nangyari, boy? Ipakita mo, boy! Ipakita mo yung ginagawa mo! Mahilig ako sa pandesal na tostado. Ba't tayo cooking? Ipakita. Ito. Ito yung turo daw ni Ninong Ray eh. Na mayard eh. Parang ano na to, tenderloin steak na to ah. Yun. Yan. Gusto natin yan. We like that. Diyan ang gagaling pare yung yung parang sinasabi nila na smoky taste sa mga Chinese restaurant, yung wok hei patis. Rekta mo na yan dyan. Yan yung mga gantong klaseng dish, yung mga fried rice. Medyo parang ang hirap i-communicate na, parang lalo sa mga gantong form videos na ang sarap niya. Yan. Plok! At ito na ang ating bagoong fried rice na ginamitan natin ng inihaw na liempo, pare. Tikman na ba natin to? Oo. Ano pa bang gagawin natin? I-rep muna. Ano ba naman tanong yan? Rhetorical lang na tanong yan. Bagong rice. Typical naman eh, di ba? Wala namang bago dito. Pero, the perfect bite. Masyadong malasa yung bagoong. Not in a bad way. Masarap ang bagoong rice. Masarap siya. Alam naman natin lahat yun. Masarap din yung kombinasyon ng mangga dahil nga doon sa asim and all. Alam naman natin yun eh. Masyado siyang malasa in the sense na hindi ko na maramdaman yung lasa nung inihaw na liempo natin. Nandun siya, pero kailangan mo siyang hanapin. Maganda pa rin talaga yung idea ng paglalagay nung yung Maillard mismo sa isang bagay na bland, which is yung kanin nga, di ba? Kasi kanin ulam, kanin tsaka inihaw na liempo, masarap. Pero siguro konting tweaking pa. Anyway, kailangan pa rin ng konting tweaking, pero yung idea, it's there. Nandun siya. Pwede yung basis yon para sa mga dishes na pwede yung pag-eksperimentuhan ito, di ba? Pero, I mean, at least meron kami masarap dito na bagoong rice, di ba? Doon na tayo sa last dish natin and tapos na siya. At hindi siya lechon paksiw. Ha? So, kita nyo, tinan nyo to.
kanina, na caramelize yung sibuyas natin ngayon, halos durog na siya. Pare, di ba? So, tutubigan na lang natin to. Boom, soup na. Hindi pa. Pero basically, yan na halos yun, di ba? Butter, pare. Tunaw na yung butter natin. Lagay natin ang harina. Lagay na natin yung malabnaw nating rojan. Thai chicken powder. Wala naman sigurong problema doon. At dahil nga hindi French onion soup to, hindi French baguette ang gagamitin natin. Hotdog buns, pare. Yung nakahiwa pa. Oh, di ba? Sino mga Ay, alam niyan? Pakman tol. Ang galing nito tong. Tapos, tinusta to ni yours truly. Yes. Di ba? Yours truly, producer Alvin. Di ba? Mozzarella cheese. Tsaka cheese grater. Pero, parang gusto ko nga siyang isala sa microwave. Pare. Kasi, I mean, pwede kayong mag-salamander, mag-oven, pero, sala mo sa microwave to. Ngayon mo lang sa top platits. So, natunaw na yung keso niya. Tapos, suportahan na lang natin ng blue torch. Yan. Kapag medyo kumukulo-kulo na siya ng konti, tsaka nyo anuhin. Lapit ng konti. Tapos para kunyari in-oven nyo, tutustahin nyo rin yung mga tapon-tapon na yan. Ganun yun. Technique yun, tol. Restaurant technique yan. Plok, plok, plok! At ito na ang ating, ayokong tawagin French, pero onion soup na ginamitan natin ng inihaw na liempo. Pare. Tikman na natin to. Titikman na ba natin to? Oo naman. Ano nga mahirap ulit natin. Ano ba yan? Wala siya pa ako nangigigil. Pero ito, higupin ko na. Pare. Ang ganda yung kagabi. Ang init niya kasi, yung tinapay nga. Nanigop na yung soup, di ba? Yun actually yung point nun. Para humigop ng soup. Tikman natin yung soup itself kasi keso na yan. Sobrang naka-forward yung onion flavor. Pero, at least dito, sa recipe na to, ako lasa ko ihaw, pre. Nagkaroon ng ibang dimension yung typical na French onion soup, pare. And, sa mga hindi pa nakatry nitong recipe na to, I suggest i-try nyo kasi sibuyas lang yan, pre. Literal na sibuyas lang and pwede nyo dagdagan ng kung anong gusto nyo. Kami ng chicken powder dito, inihaw na liempo, di ba? Who would have thought na pwede silang pagsabayin, di ba? Kung ano mang gusto nyong pork, baka pwede nyong palitan ito, provided hindi sobrang strong nung flavors niya, di ba? So, I guess, yun lang siguro talaga, di ba? And, anong oras na? Mag-aalauna na, boy? Oo, magdodota pa ako, babawi pa ako sa bot na tinalo ako kagabi. Druin mo, tol, 91 minutes. Natalo ko. Sa rubik mo, sabi sa'yo, butterfly. Ayan ang hirap sa atin. Tuturo ka ng mali. Hirap sa'yo. Carry yun.